in my channel. It's me, Barbie Loves. Mapatpat sa isang agila sa inyong tahanan. Ano ang gagawin mo? O halimbawa, merong dito, may eagle. Pupunta siya sa lote. Or sa bahay natin. Oo, sa lote. Anong gagawin mo? O A, choices ka. Ikukulong ko at aalagaan at hindi ko sasabihin sa iba. Oh, lalagay mo daw siya sa isang cage. Tapos gagawin mo siyang pet. Keep secret lang. B, itatali ko at paglalaruan para may libangan ako sa bahay. What does it mean? Inside. Itatay. O, tayo natin sa neck. Hindi, magmamatay. Mamatay. Di sa paa. O, para may, may paglalaruan ka daw sa bahay. O, di may pet din. Letter C. Ipagbibigay alam ko sa kinauukulan upang ito ay masagip. That? Ano? Yung? Ito, ipagbibigay alam ko sa kinauukulan upang ito ay masagip. Sabi niya. Oh. It means, hindi ganun. Tell daw doon sa mga ano. Wait, finishing na. Ang ano kami? Sa mga authority. Ganon, para ma-take care nila. Apa. O, anong answer mo? Si. Bakit C? Bakit C? Dapat si Agila. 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 Oh, dapat si Agila. Mag-live sa lahat kandaming trees. Madaming trees. Opo. Eh, di wala ka ng pet. Ayaw ko yung pet. Si Agila. Bakit? May toy pet ako. Si Whoopi. Anong answer mo? Si B? Bibi. Itatali mo siya. Di ba itatali mo sa neck? Hindi, magmamatay siya. Mamatay siya. Apa. O, answer ka na. Number 3. Oh, that's an easy question. Bakit tinatawag itong monkey-eating eagle? A. Dahil kumakain ito ng mga gulay at prutas. Do you know that? Kasi kumakain daw siya ng gulay at prutas. That's the first choice. Next, letter B. Dahil kamukha nito ang unggoy. Bakit? Is that your answer? Hindi ka lang. Madami. What's that mean? The eagle is look like monkey. Letter C. O read mo. Dahil kumakain ito ng unggoy. O you know what unggoy is, di ba? Ano? Ano yung unggoy? Monkey, yes. O anong answer mo? Na? Bakit siya tinawag na monkey-eating eagle daw? Sabi sa question. Easy question yan. O, ano answer mo? Kamukha siya ng unggoy? Ano answer mo? Bilisan mo! Bilisan mo, gabi na. Ano answer mo? Si. O, C. Right mo. Ano mo yung number C? Basahin mo nga. Dahil kumakain ito ng unggoy. Ayun. Ay, ganda na siya. If you like